kanina. Di ko na-save yung kanina. Ang dami nilang sayaw. Hindi ko ma-upload yan, boy. Bakit? Hindi ko mag-upload ng video. Pati wala ako. Panoorin mo. Boy, tapat mo doon, boy. Doon, dyan sa tayo. Boy, tapat mo yun. Bakit? Saan? Saan? Sa ano? Hindi ko nag-gets. Wala na. May natasip yun. Ayun o, hindi kaya na. Hoy, tara na. Uwi na tayo. Wala kasi yung USB ko, may USB ako, mag-save ko lahat yung sa baka kasi ano yun ng kuya ko. USB, ako meron. Pero ako, balik ko sa'yo bukas. Bukas. Punta akong pasita bukas eh. Eh, hindi ako pupunta pa sila bukas. Mabubura ko yan. Or isisave ko na sa computer. Save mo nga sa computer. Upload mo sa ano. Sa Multiply. Akin ako na lang mag-upload. Bigay mo sa akin memory card. Magalit kasi kuya ko eh. Sa kuya ko nagtaan eh. Dadalawang isip eh. Magkita tayo bukas. Ayun na, dito tayo sa kabila. Ayun na, or sa kabila. Ayun o. Oy, yay. Pasita. Ayun, tayo ng palaksakan. Go, go, go! Okay, go, go! We're ready! Dali na, Loven. Upload mo na. Hindi ako marunong mag-upload. Galit. Uy, ako na. Ay, maglulubat na, boy. Ako na lang mag-upload. Maglulubat na yan. Tama na, umakyat ka na. Last. Ayun na, nagbabadya na yung ilaw. Baho ko na. Ang baho naman. Sige na nga. Where's mine? Wala na. Paano ba ito isisave? Ito, pinatay mo ito.